Sa video ito, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng professional looking na channel art or channel banner for free gamit ang inyong PC or laptop. Pero bago yan, syempre, kung bago ka lang sa channel ko at gusto mong pagkakitaan ng YouTube, gaming at iba pang social media platforms, nasa tamang channel ka. Hit the subscribe button at i-hit na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong videos ko. Play ko lang yung intro ko, then start na tayo. So ano nga ba yung channel banner or ano ba yung channel art? Okay? Yung channel banner or channel art is yung picture na makikita ng inyong mga possible subscribers or viewers sa taas ng inyong homepage. So bakit ito importante? Kasi syempre, ito yung unang-unang yung marketing strategy. Okay? Para maging attractive sila o curious sa iyong channel. At the same time, branding mo din to. Para din makita nila kung ano ba yung ino-offer mo sa channel mo. That's why it's very important that you have a professional looking channel art or channel banner para makuha mo yung subscription nila. Okay? Now, bakit importante na alam mo kung paano gumawa nito? Kasi po, merong tinakdang sukat ng channel banner. Pwede mong makita ang isang channel banner sa television, okay? Sa computer, PC or laptop, tablet, at cellphone. So, mahalaga na marunong kang gumawa nito para maging eksakto yung gagawin mong channel banner. At sa lahat ng gadget is magandang tignan to. Okay? So, bibigyan ko kayo ng example. Ito yung channel banner ni Manang Bluetooth TV. Ngayon, ano bang itsura niyan sa cellphone? Let me show you, Yan. So, yan po yung itsura niya sa cellphone. Kung nakikita niyo, hanggang dito lang po yung nakikita natin sa cellphone. So, mahalaga na sukat yung channel banner. One of the examples ng di sukat na channel banner is ito po. Diba? Welcome to my channel OFW in China. So, kung titignan niyo sa cellphone, ito po yung itsura niya sa cellphone. So, putol po siya. Okay? Ilang gabayhan na shoutout sa iyo ay alam ko gagawin mo tong or i-edit mo tong channel banner mo to improve your channel banner or channel art. So, kudos sa iyo. So, yan. Paano ba tayo makakagawa ng magandang channel banner? So, tuturuan ko kayo kung paano at kung paano gumawa ng libre, okay? Gamit ang inyong PC or laptop. So, meron akong dalawang website na isa-suggest sa inyo. Una is yung postmywall.com and second is yung SNAPPA.com. Okay, so today, ang gagamitin natin is yung SNAPPA.com. Anyway, halos parehas naman ang paggamit sa kanila. So guys, ilalagay ko yung description or yung link ng SNAPPA.com sa aking description box para mas madaling nyo siyang ma-access. So syempre, hanapin nyo lang dito yung YouTube channel art. Yun yung i-click ninyo. And then makikita nyo na kung paano gumawa ng YouTube channel art gamit ang SNAPPA.com. So again guys, libre to So kung makikita nyo, meron siyang option to create from scratch and also to use yung kanilang mga ready templates. So kung hindi ka masyadong magaling sa art kagaya ko, you can use yung mga ready-made templates at i-edit na lang kung ano yung perfect channel art na magre-represent sa inyong channel. But again guys, in creating a channel art, you have to also to consider muna ano ba yung channel mo? Ano ba yung ino-offer mo sa channel mo? Ano ba yung content mo? Para makagawa ka ng channel art na babagay sa channel art mo. Okay? So, for tutorial purposes, mag-create ako from scratch para sa inyo. Okay? So, ang igagawa natin ngayon ng channel art is si Ate Bluetooth, yung channel ni Ate Bluetooth. Okay? So, kung nakikita nyo, merong tawag dito marker or pattern or template. Okay? So, yung malaking box na yan talaga yung sukat dapat ng channel art mo. At yan yung makikita sa isang TV, sa television. Okay? Yung may guhit naman na yun yung makikita nyo, ito isang buong habang ito, sa PC or laptop. Okay? Ito, sa tablet, at yung pinakamaliit sa cellphone. Okay? So, mag-uumpisa tayo sa paglalagay ng background, syempre. Pwede ka maglagay ng background picture or image. Meron sila mga ready-made images dito na pwede mong bitin. I-search mo lang kung ano yung gusto mo. Like for example, depende pa rin kung ano yung content mo. If you're into food, you have to choose food. Okay, so you can choose yan. Double click mo lang, lalabas siya dyan. Okay, ito. Like for example. Yan. Gusto mo tinidor, yan. Guys, pwede mo palang baguhin to, pwede mo i-edit. Like for example, pwede mo siyang gawing blur. Yan, i-darken mo siya. Pwede
If you're into motorcycle, yan. Pwede kang search ng motorcycle dyan. Yun ang ilagay mo. Yan. Fashion. Yan. Podcast. Yan. Search mo lang kung ano gusto mo maging background image. And for sure na dyan yan. Yan, no? Ito maganda, oh. Flip mo lang. Guys, again, this is a matter of trial and error. Disclaimer lang, hindi ako magaling sa art. So, pinapakita ko sa inyo kung paano gawin. Bahala na kayo kung paano nyo papaganda yung inyong channel art. Okay? Ako kasi I'm not really into images. I'm into colors. Mas gusto ko kasi ma-emphasize yung ilalagay kong text at saka yung ilalagay kong image ni Ate Bluetooth para mas maganda para sa akin. Okay? So, instead of photos, gagamitin ko is patterns. I'm into dark colors. So, I'll be using dark colors. Ito, gamit tayo ng pink. Pero sabi ko I'm into dark colors. So I'll make it darker. Ayan. So next is of course graphics, okay? Gusto ko maglagay ng picture ni Ate Bluetooth. And meron ako nakahandang picture dito, which is ito. Okay? So, kung nakikita niyo may background pa siya. So, tatanggalin natin yung background by using another free application which is remove.bg. Again, lalagay ko pala sa description box yung link nito para maturuan kayo kung paano magtanggal ng background sa inyong mga picture. So, since libre siya, asahan nyo na hindi perfect yung pagkaka-remove, ha. So, yan. Since hindi perfect, meron dito portion na hindi natanggal, edit natin siya. Okay, erase and restore. Erase. Litan natin yung brush size. Tapos, i-erase natin yung portion na hindi na-erase ni system. Yan. Ito pa. Yan. So, pwede na yan. Download. Download image. Yan. Cat111 remove.bg PNG. Yan. So, yun yung naging title. Okay? So, close natin siya. Tapos, dito sa graphics, upload image. Saka natin hanapin yung picture na ating tinanggal ng background. Ayan na siya. So, syempre, double click lang ulit. Yun na siya. Okay? So, yung opacity, yan. So, may opacity, pwede nyo palinawin, palabuin yung image. Asin yan, guys, ha. So again guys, ang tina-target natin is yung pinakamaliit na box kasi yun yung makikita sa cellphone. So it has to be fit, okay? But again, the rest can be seen using a television, laptop, and PC, okay? So yan. Okay, so meron na tayong picture. Okay, meron na tayong background. Let's go to text naman. Okay, so text, tapos add a heading, automatic lalabas to. Edit mo lang. Ate Bluetooth. Okay, so syempre yung size, kailangan nating lakihan. Masyadong malaki. Gusto kong palitan ng kulay, white. Gusto kong palitan ng font. So since si Ate Bluetooth po ay babae, I wanted it to be more playful. And bata po siya eh. Hanap tayo ng mas playful na text. Actually, gusto ko to. Chewy. Yan. Gusto kong mabawasan yung line spacing para magdikit-dikit. Yan. Tapos, mas lalakihan ko pa siya. 250. Sobra. 235 lang. Okay. Para mas maganda yung kulay niya, lalagyan ko siya ng border or alam mo tawag dito. I'm really kasi a fan of shapes and borders, so gusto ko maglagay ng rectangular box dito. Yan yung rectangular box. Tapos, lagay ko sa ilalim itong nasa move layer back, itong nasa taas. Yan. Gusto ko siyang paikutin ng medyo patagilid. Yan. Sinalagay natin sa ating Bluetooth dito. So, syempre, paikutin din natin siya para maging ka-fit ng shape natin. Bawasan natin yung size, gawin 200 lang.
Okay. So, since pink, palitan natin ito ng kulay. Gawin natin yung pinaka-background. Gawin natin like yellow or green. Okay. Para tumugma doon sa kanyang suot na yellow and green. Ayan. Tapos yung text natin, lagyan natin ng konting shadow na yellow. Hindi ko siya makita. Custom. So, hindi ko siya makita. Paliliting ng konti. Yan. Taasan ko yung offset. Okay. Blur. Darker yellow. Ayan. Okay na yan sa akin. Okay. So sabi ko, di ba yung channel banner natin should be something na magre-represent sa channel natin. Okay, so dapat hindi lang basta picture at text. Kailangan yung meron kang tagline or something na pwede mong offer sa kanila. So hindi masyadong plain yung ating Bluetooth lang. Gusto kong lagyan or dagdagan ng something. Lagyan ko to ng iba pang text. Magdating muna ng kulay, white. Lagyan ko ng adventures. Okay? Adventures of. Siyempre, papatay natin ng size. Baka pwede natin malakihin pa. Yan yung font. Yung mas playful. Since bata pong may-ari. Hindi, mas maganda para sa akin ta. Yan, adventures of. Dagdagan natin ng line spacing. Yan. And sabi ko nga, I'm really a fan of boxes behind text. Lagyan natin ng box pa ulit. Lagyan natin sa ilalim. Yan. Taas natin para nasa ibabaw ng kulay green. Kasi again sabi ko nga, I'm not really good in art ha. So, pasensya nyo na, hindi po tayo kagalingan sa art. Kulang pa. Hindi ako magaling sa mga color combination. So, pagpasensya nyo na po. Pata ko ito ng kulay, gawin ko siyang yellow this time. Yan. Tapos lalagyan, babalitan ko naman, lalagyan ko din siya ng kulay green naman this time na ano. Yan, para mag-stand out siya dun sa shape na nalagyan natin. Okay? Yan. So, ito pa lang, kung makikita nyo, pwede na itong ilagay, di ba? As a channel art, di ba? Dagdagan pa natin ng text. Lagyan natin ng isa pa dito sa baba. Like daily vlogs. Maganda kasing lagi ng tagline eh. I'm here to make you smile. Yan. Diba? Siyempre, pataparin natin ng kulay. Pwede natin gawing black yung kulay. Tapos gawin natin yung background niya is white. Okay. Yan. Yung text, dito natin ng konti pa. Pati natin yung font. Yan. Diba? Yan. So, okay na tayo sa text, okay na tayo sa image. Sabi ko nga, since makikita pa rin naman itong background sa TV at saka sa tablet at sa laptop, mas maganda na lagyan natin yung mga tabi ng konting design, okay? So, dagdagan natin. Diba pwede natin ilagay dito? Guys, again, hindi ako magaling sa art, so kayo na yung bahala mag-improvise. Ako, maglalagay ako ng mga stars, since bata sa ating Bluetooth. Google lang. Free stars PNG. Bakit PNG? Kasi guys, yung PNG are transparent images. Okay?
Hanap tayo ng magandang PNG. PNG ka ba? PNG to. Let's download it. Ito. Download natin. Free download PNG. Yan, so yan. Na-download ko na siya. Guys, you have to be careful pag nag-download kayo sa Google, ah. Some of them kasi are spam or maybe virus. You have to be careful. So, yan. So, sa graphics pa rin tayo. Under graphics, upload image. Nasaan yung download natin ito? Open. Double click. Ayun. Ayun na siya. So, pwede natin siyang palakihin. Yan. Ilagay sa ilalim. Para di niya matakpan yung mga na nilagay na natin ng una. Palakihin pa natin. Tapos, baba natin yung opacity para hindi masyadong kita. Yan. Okay. Dagdagan pa natin. Lagay ko lang ulit same image. Sa ilalim. Okay. Babaan yung opacity. Okay. One more. Graphics. Double click. Yan. Lakihan ko naman this time. Yan. Or actually, pwede mo siyang flip, guys, ha. Pwede mo siyang flip or ipatagil rin yung ganyan. Oh. Ayan. So, isang ilalim din ulit. Move layer back. And then, opacity. Yan. Okay. So, wala na akong maisip na may dagdag, pero, yan na yung gusto kong ipakita. Yan. So, yan yung makikita natin sa actual television. Okay, yan naman yung makikita natin sa cellphone. Yan. So, pwede nyo pang dagdagan to, guys. Pwede nyo dagdagan dito sa kanan kung meron kayo gustong ilagay para mas maganda tignan sa PC. Okay? Or laptop. Pero sa akin, pwede na to. Okay? So, after nyo magawa yan, download nyo lang. Piliin nyo yung high-res PNG. Tapos, mata-download na yung image. Ayun, title, untitled design 1. Okay? So, ang gagawin ko na ngayon, pupunta na ako sa channel ni Ate Bluetooth. YouTube.com. And then, your channel. Okay, customize channel. So, kung nakikita nyo, meron na ako nagawa kanina. Nag-practice ako. Okay, tapos, click nyo yung, itong parang lapis. Edit channel art, or upload channel art. Tapos, select from your computer. Piliin nyo yung ginawa natin ngayon lang. So, itong untitled design 1, open. So, pag-upload nyo pa lang, ituturo na sa inyo, ipapakita na agad sa inyo ni YouTube kung ano magiging itsura niya sa laptop or PC, sa TV, at sa cellphone. Okay? Auto enhance. Okay, that would be better. Select. Let's see, nag-update na siya. Yan. So, yan na yung itsura niya. Okay? Adventures of Bluetooth, I'm here to make you smile. Okay. So, yan. I hope natuto kayo kung paano gumawa ng channel art gamit ang yung PC at laptop. But again, guys, libre ito. Ito yung pinaka-importante. So, I hope natuto kayo. See you soon. So, that's it for today's video. Kung nagustuhan nyo ang aking tutorial, please hit the like button. Mag-comment na rin kayo para malaman naman ng iba kung kapaki-pakinabang ba yung ginagawa nating video. At the same time, share nyo na rin para mas maraming matuto. Guys, again, please don't forget to hit the like button. And check out my other videos kasi baka may matutunan kayo. Have a nice day.